Good day. Welcome to our class. So ito yung last content ng midterm natin, the world of regions. By the end of this discussion or lesson, you will be able to define and understand the global divisions and Asian regionalism and identify the factors and effects of this regionalism and globalization. No? Uh, sa kasalukuyan, no, meron two distinct economic spheres no, when it comes to power, wealth, political, no, cultural, no. Compared before na tatlo, no, yung first world, second world, and third world. Tatalakayin din natin kung bakit siya naging dalawa. Malaking impact nito sa atin, no, kasi the way we understand things, the way we have this means no ng sa environment natin, sa technology, sa access natin sa information, sa priority natin no, sa health no, even sa democracy or practices natin ng ideology, mahalaga yung ginagampanan nito. So mapapansin natin yung spheres na to ay hindi dahil sa mapa or sa pinapakita ng globe no na automatic ang mga nasa South Hemisphere sila ay nasa Global South at yung nasa North at na Hemisphere sila ay nasa Global North. Mapapansin natin sa mapa, nariyan yung Australia, New Zealand, Taiwan, Japan, South Korea, Singapore, even Israel, no? Nasa tropical area siya or nasa south pero siya ay considered na north. Global North. No? So aalamin natin kung paano yun nangyari. So the concept of the Global North and Global South has something to do with socio-economical and political characteristics, including wealth, economic development, income inequality, democracy, and political economic freedom. No? So dun sa Global North as presented dun sa paper na naka-upload sa ating supplemental learning, 1/4 of the world's people or inhabitants ay nasa North, no? 1/4 lang. And yung 3/4, yung madami, no? Nasa Global South. The reason why itong nasa Global South, ito kalimitan yung most populous countries, no? Sa ating daigdig, no? So mapapansin natin, yung mga nasa North and South Hemisphere, sila yung mayroong kakaunti or katamtaman yung population. May kinalalaman yan sa budget. No? Say for example, sa Pilipinas, kung mayroong 100 million population to 110 no? Sa 2021 as projected ng PSA, at kung may budget tayo ng 3 to 4 trillion, ibig sabihin yun yung maghahati-hati sa buong taon. No? Kung i-contextualize natin sa simpleng analogy, no? Kung ang isang bansa ay mayroong budget na 100 pesos at meron silang 100 inhabitants, so tig-piso sila. Compared sa isang bansa na mayroong 100 pesos na budget pero sa 10 lamang sila, no? Meron silang tig-10 pesos, no? So magkaiba yung benefits noon. Mas maraming means, mas maraming resources na makukuha yung huling bansa na halimbawa natin versus dun sa naunang bansa na maraming inhabitants. So makikita natin yung sa Pilipinas sa konteksto natin, no. Kakaunti ang ating resources, kakaunti ang ating wealth, no. And then marami tayong populasyon, no. Marami ang inhabitants natin. Isa yan sa pinopropose din ng government, kaya lang hindi natin magawa dahil we are a Christian country at we value family system, no. Para sa atin ay biyaya ang anak at hindi siya dapat i-control, no? Kaya nahihirapan din na iwasto yung ating sistema, no? So yung 4/5 ng world's income ay nasa Global North at ang 1/5 nito or yung putal ng nasa North ay nasa South. Mapapansin natin, ang raw materials, ang mga kinukuha sangkap sa production, even sa production, nasa Global South. At yung makinarya or idea ay nasa North. Ang focus ngayon ng North ay nasa information technology. Ang Global South nasa agricultural at saka industrialization, no. So makikita natin yung 4 phases ng development, no. Nauna siya sa primitive, no. Yung gathering at saka yung planting, no. And hunting yan. Pangalawang phase ay ang agricultural, no. And then pumasok yung industrialization.
and then information technology. In Philippines, nasa agricultural pa rin tayo. Nasa second phase pa rin tayo, no? Going to industrialization, no? Ang Global North, sila ay more on information technology, no? So they actually dictated na it is a necessity, no? Kung dati ang classification ng basic needs natin sa mundo ay water and food, shelter, at saka clothing, yun yung necessity. Ngayon ay kasama na information. Kapag wala access sa isang community sa information by internet, data, or wifi, no, considered na mahirap or nasa poverty line yung group ng or yung society na yon, no. Most of the people have enough to eat sa north, samantalang 1/5 or more suffer from hunger and malnutrition sa south, no? So mapapansin natin kahit marami tayong production or product or harvest or yield sa global south dahil nasa tropical countries tayo, ina-export at mas may kakayanang bumili at mag-establish ang global north, no? Over 90% of the world's manufacturing industry ay nasa north at less than 10% ang nasa south, no? Mapapansin din natin yan sa mga goods natin, no, sa mga toiletries natin, sa mga products natin. Even sa toiletries, no, ang mga ginagamit natin ay galing sa Procter and Gamble, yung iba even sa consumptions natin, Unilever, no, sila ay galing sa Global North, yung companies na yon, no. And then they will establish yung branches nila sa Global South, and then mangolekta sila ng raw materials galing sa Global South, and then imamarket nila sa Global South and North. Even yung manufacturing company, no, in-expand nila sa Global South, human capital na sa Global South, and yet yung main income niya ay napupunta sa Global North. So yun yung twist doon, no. About 96% of world spending on research and development ay nasa North. Samantalang yung putal nito na 4% ay nasa South, no. So it means na kapag ang isang bansa ay into research and development, into science, no, mas may kakayahan na umusad ang government, even the economy of that particular country, no. I-localize natin sa sitwasyon natin, even mga typical Filipino students ayaw ng research, no. They prefer pa yung kay Marites o kaya ay yung chismis, no, na hindi siya based on facts, no. So kapag tayo na-welcome natin itong reality na into research and development, may promising, rewarding effect siya para sa economy natin at sa bansa natin, no? Ang Global North, ito yung dating tawag na developed country, industrialized at technologically advanced and manufacturing products, no? Information technology provider and then beholder of long-time democracy. Samantalang yung Global South, sila yung previously called developing countries and third world countries, no? Sila yung may neo-imperialism, ano yon? After World War I and II, lumaya yung ibang bansa, ano, dito sa Asia, and then ang in-embrace nilang political system ay monarchy, gaya ng nasa Middle East, no? Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, yung iba, no, yung sa Thailand, no, meron din sila, no. Yung iba naman ay pabago-bago ang kanilang political system, from communism na palipat sa socialism to democracy, o kaya ay nagpa-parliamentary, or yung iba ay yung federalism, no. So meron ding inequality sa living standards, no. Mapapansin natin guys sa Manila, no, may mga matataas na condominium, apartment, and then pagbaba mo may mga informal settlers, no? So nakita natin din yung inequalities. Another ay they're suffering from natural disasters and calamities, even sa health, no? Sa HIV, AIDS, at saka itong global pandemic, nahirapan na mag-combat ng pandemic. Sociologists say Global South lacks science and technology. The reason why the economy does not move forward rapidly, no? Pero sa kabilang banda, ibang mga bansa dito sa Global South, merong emerging economies sila going to north. Ito na yung China, India, and Brazil, no? Alamin natin ngayon, no, kung bakit naging siyang dalawang divisions, no, instead na tatlo.
So ang capitalist world ang nag-identify actually nung first world, second world, third world, even yung global north and global south. As I've said earlier, no, mas may kakayahan ngayon at dominant ang capitalism versus sa communism. So nung na-dissolve yung second world dahil bumagsak ang USSR, ang communism, yung Russia yon, Tajikistan, Azerbaijan, Uzbekistan, Turkmenistan and so forth, no, na-classify na sila yung ibang bansa sa Global South at yung iba ay sa First World, including Russia. No? So, hindi nila matanggap during that time after or before World War I and II, hindi nila ma-adapt sa First World ang bansang yun, no? Ang USSR, dahil hindi nga sila capitalism. To emphasize na hindi sila ka-group doon kahit sila ay mayaman at makapangyarihan, ang Russia, ang USSR, no? Inihiwalay sila sa First World at inilagay sila sa Second World, and then yung mga talagang underdeveloped at saka poor countries inilagay sa third world, including dito before ang Philippines, no? And then ngayon ay tayo ay developing country na, no? So on process yung ating development. Proceed tayo sa Asian regionalism, no? So regionalism is one of the responses of Asian countries to globalization. Since globalization demands rapid development in economy, it also surpasses political, social, and cultural concerns. So ito yung counteract ng Asian countries kasi globalization na dominant ng North, no? So isa sa promising or emerging country ay China, no? It is the second world biggest economy, no, after US, and then followed by Japan, then Germany, no. So China is the major exporter importer of goods, largest importer of raw materials, no. Mapapansin natin ang mga gadgets, devices natin, kahit siya ay made in sa US or ibang bansa, pero pag binuksan mo siya, kalimitang components niya ay China, no. Another is Japan, no? Yung technology, automobile, coal, and iron after World War II, no? Nung napalaya yung territory na sakop nila ng Imperial Japan, they focus sa manufacturing of goods, no? Ng products, no? Name it, Yamaha, Toshiba, Kawasaki, no? Honda, no? Talagang matibay yung kanilang appliances, no? Gaya ng para sa Germany, no? And then sa another country na emerging ay yung India. Bukod sa pharmaceutical ang kanilang products, sa textiles din, no? Raw materials din at saka mga hilaw na sangkap. And then ang Philippines ay nasa third stage siya, no? Kasi siya ay kasama sa top 4 migration of highly skilled labor, no? Ito yung tinatawag natin na brain drain din somehow, no? Nakakapag-produce tayo ng mga highly technical or skilled, no, workers sa ibang bansa, at na-record na isa sa pinakamaraming remittances sa buong mundo, no? After India, China, and Mexico. Sumunod dito ang Japan, no? Bumalik ulit sa Japan, no? Kasi meron silang cultural phenomena, common identity siya na Asian, no? Hello Kitty, Pokemon, Power Rangers, anime, no? And then sumusunod din ang Korea, no? Yung kanilang culture, entertainment, no? Yung dramas, music, K-pop, Korean food and culture, no? So ito yung mga distinct na kilala dito sa atin sa Asian regionalism. So yung first wave is yung Japan, no? As early as 1950s to 70s. And then sinundan siya ng second wave ng South Korea, Taiwan, Hong Kong, Singapore. And then yung on process, no, na nag-emerging yung country or merge yung country ay in Thailand, Malaysia, Indonesia, and Philippines.